Kasunod ng pagbasura ng Supreme Court sa inireklamong pagpapatayo sa Torre de Manila, agad daw ipagpapatuloy ng kumpanyang DMCI ang pagpapatayo sa gusaling tinaguriang pambansang photobomber. Balita hatid ni Lia Manyalak del Castillo. Bakas sa mga nagkalat na meme na ito sa social media noon, ang pagkamuhi ng ilang netizens sa pagtatayo ng 46-story na Torre de Manila, isang residential condominium na matatanaw sa likod mismo ng monumento ni Rizal sa Luneta sa Maynila. Ang pambansang bayani kasi, tila inagawa ng eksena ng tinaguri ang pambansang photobomber. Para sa ilan, nasira di umano ang view ng simulang itayo ang condominium noong 2012. Bagay na formal na inireklamo ng Knights of Rizal noon sa Korte Suprema. Paglabag daw kasi ito sa pangangalaga sa isang heritage site tulad ng Rizal Monument at lumabag din daw ito sa zoning laws ng siyudad ng Maynila. Kaya noong June 2015, pansamantalang pinahinto ng korte ang pagtatayo ng Torre de Manila. Ibinaba ng Korte Suprema ang desisyon. Ibinasura ng kataas-taasang hukuman ng petisyon ng Knights of Rizal na itigil ang pagpapatayo sa Torre de Manila. Binawi na rin ang temporary restraining order para rito. The court has no jurisdiction over the subject matter. 2. The petitioners have no standing to sue, and 3, they stand to suffer no injury. There is no law that prohibits the construction of the challenged Torre de Manila project. Siyam ang bumoto na ipagpatuloy ang pagtatayo sa Torre de Manila. 6 na mahistrado naman ang tumutol dito. Pero hindi pa pinalang desisyon na ito. Pwede pa rin daw maghain ng motion for reconsideration ang mga petitioner. Wala na nga bang pagkakataon pa na muling maibalik sa dati nitong tanawin ang Rizal Monument? Ang usaping ito tungkol sa desisyon na pumabor sa Torre de Manila agad na naging trending topic sa Twitter. Sa isang pahayag, nagpasalamat ang kumpanyang DMCI sa naging desisyon ng korte. Agad daw nilang ipagpapatuloy ang naantalang pagtatayo ng kondominium. Ang Knights of Rizal naman, nirerespeto raw ang desisyon ng korte. Ipinagpapasalamat nila ang naging suporta ng publiko para protektahan ang Philippine heritage. Wala pang opisyal na pahayag ang National Commission for Culture and the Arts kaunay sa naging desisyon ng korte. Lia Manyalak del Castillo, GMA News. Matagal nang pinag-uusapan ang isyu ng panira o mano sa view sa likod ng monumento ng ating pambansang bayani, ang pagpapatayo sa Torre de Manila. Taong 2012, sa termino ni Noy Manila Mayor Alfredo Lim, nabigyan ng zoning at building permit ang DMC Consuni Incorporated para sa pagtatayo ng Torre de Manila. Pero mismong ang konseho ang humiling na pansamantalang suspindihin ang building permit ng gusali. Dininig din ng konseho ang reklamo ng performance artist na si Carlos Eldran laban sa Torre de Manila, pero walang kinahinatnan ang pagdinig. Taong 2013, sa administrasyon ni Manila Mayor Joseph Estrada, pinal na sinuspindi ng Manila City Council ang building permit ng Torre, pero inapilayan ng DMCI. Sa kasunod na taon, inaprubahan ng Manila Zoning Board of Adjustment and Appeals ang pagpapatayo. Sa kabila nito, naglunsad ng investigasyon ng Senado kung may paglabag ba sa pagtatayo ng tinaguriang pambansang photobomber. Setyembre, sa kaparehong taon, naghain ng petisyon ng Knights of Rizal sa Korte Suprema para ipahinto ang konstruksyon ng Torre de Manila at hilinging ipagiba ang istruktura. 2015, nang maglabas ang National Commission for Culture and the Arts ng cease and desist order laban sa Torre de Manila. Pero pinagpaliwanag ng Korte Suprema ang komisyon sa ibinaba nitong utos. June 2015, naglabas ang SC ng Temporary Restraining Order laban sa pagpapatayo ng Torre de Manila. Pero kahapon, ibinasura na nga po ng Korte Suprema ang petisyon ng grupong Knights of Rizal kontra sa pagpapagawa ng naturang residential condominium.